bagong pananaw. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Marahinal daw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatikabo, makabuluhan at mahalagang talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Atid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa Camarines Norte, PLGU at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Medyo maaga po tayo ng isang oras kapag Sabado at Linggo. Okay? So, magsasama-sama po tayo sa mga araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa pamamarang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Siyempre, ang ating pagbati ng magandang araw, bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Binsons. Ngayon pa lang kami po ay nagtaos-puso nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. So tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarbay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa FB page din ng nabanggit na partner radio station natin dito sa probinsya ng Camarines Norte, ang DWEN 100.5 Cool Radio. Okay. So ngayong araw po ay makakasama nating muli upang ipagpatuloy ang talakayan sa paksang producing organic fertilizer. So hindi po tayo natapos noong nakaraang linggo. So ngayon po ay ating syempre makakasama pa rin ang napakasipag na TSDS Specialist 2 ng TESDA Region 5 upang ipagpatuloy ang ating talakayan sa producing organic fertilizer, si Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Muli po, magandang umaga sa ating farmer enrollee ng School on the Air on Organic Agriculture. Ngayon po ipagpapatuloy natin ang naumpisahang produce organic fertilizer. Ano nga po yung unang bahagi? Siyempre, yung una pong bahagi, yung last po nating pagsama-sama, so nandun po yung learning outcome 1. So ang binigyan ng diin po doon yung paghahanda ng mga materyales na kakailanganin sa paggawa ng compost. Siyempre nabanggit po doon yung konsiderasyon sa lugar at yung pinakahuling bahagi po yung proseso ng composting o pagpapabulok. At naalala ko po na nabanggit doon na may 2 klase ng decomposers, yung sinasabi nating anaerobic at aerobic. So, ibig sabihin po pag anaerobic, ayun pong hindi niya kailangan ng oxygen. At yung aerobic po ay nabubuhay siya na may oxygen. At may 2 klase po na bakterya na tumutulong po para mabulok ang ating mga substrate o yung agricultural waste. So, nandyan po yung mesophilic saka yung thermophilic. At paglilinaw po, pag sinabi nating mesophilic, yan po yung ang temperatura lang na kailangan niya ay kailangan moderate lang. Ibig sabihin po mababa na temperatura hanggang sa moderate po yung 10 degrees Celsius hanggang 45 degrees Celsius. At pag sinabi nating thermophilic, doon pa lang sa salitang thermo, ibig sabihin yan, mainit talaga. So, nandyan po yung mataas na temperatura, yung 45 degrees Celsius to 70 degrees Celsius.
So, yan po yung katangian po o yung mga microorganism na tumutulong po para mabulok po yung ating mga basura galing sa agrikultural. At syempre, nakadagdag pa dyan yung sa vermi, di gumagamit po tayo ng bulate. So, si bulate po, syempre, dahil bulate po yan, mas ang klasifikasyon sa kanya ay aerobic na organism. So, ibig sabihin, nangangailangan siya ng hangin o ng oxygen. So, nabanggit po din natin na may tatlong klase o major type ng composting. So, yung farmstead. So, yun po yung una. Tapos, yung organic fertilizer production from solid waste. At yung panghuli po, yung vermicompost. Actually po, may dagdag pa po dito na mga pamamaraan para sa paggawa ng organikong pataba. So, ito po, sa ngayon po, ang pag-uusapan po natin, ang pinaka-focus po ng pag-uusap natin, ay tungkol na po sa mga procedure or hakbang sa paggawa ng compost. So, una po, yung farmstead compost production. So, kabilang po sa farmstead compost production yung conventional method. Sa conventional method po, kailangan po dito ay flat na area. Tapos pag syempre kailangan po kahit po flat siya, kailangan po protected din siya or napoprotektahan laban po sa direktang init ng araw at syempre ng ulan. So ang gagawin po diyan ay maglalagay po ng lining sa ilalim or sapin. So ito po alam ko po common na po ito sa inyo. Matagal na po itong practice. So sabi nga po dito ay kailangan daw yung taas ay nasa yung ng lupa kung gagawa po ng yung conventional. So nasa 10 to 20. Ibig sabihin pag 10 to 20 centimeter ay nasa 4 na pulgada. So yan po ay kailangan pong lagyan ng ganyan para maiwasan po pag sakali man na umulan, hindi maiwasan po yung pagtagas ng tubig o kaya pagpasok. So, yun po. Pag nagawa na po yun, yung sa ground siya, so kailangan na po nating, dapat syempre naka-ready na or nakahanda na yung mga substrate na sinasabi, yung mga materyales galing sa halaman o sa hayop. Tapos po, kailangan po na chap-chapin or anong tawag dyan, tadtarin yung mga materyales na yun. Mas maganda po, mas pino, ibig sabihin, yung pino po na hanggang 1 pulgada lang yung lapad ng materyales. Tapos, kung bakit po ganun, mas napapabilis niya po kasi yung pagkabulok ng mga materyales. At pwede din pong dagdagan siya ng lupa. Tapos, syempre po, ang compost heap na tinatawag po ay may layer po yan or parang ano yun yung sa Tagalog ng layer. So, parang sapin-sapin. So, yung unang layer po, ang unang layer po sa paggawa ng conventional method ay yung crop and other plant residues, ibig sabihin po, mga basura galing sa halaman o kaya po yung mga tinanggal galing sa plant parts. So, ang kapal po sa kanya ay 15 cm ang kapal. So, 15 cm, ibig sabihin po na 15 cm mga kalahating ruler. Then, sunod pong layer niyan ay yung di ba una ay mga plant residue. So, sa pangalawang layer niya po yung animal manure o yung tae po. Tae ng baboy, ipot ng manok o kung ano man pong available na tae ng hayop sa paligid. So, ang hinihinging kapal po sa kanya ay nasa 8 cm. So, ibig po sabihin ng 8 cm, nasa 3 hindi lalampas sa 3 inches or 3 pulgada. At ang pangatlong layer niya po ay kung gagamit ng lupa. So, yan naman po ay optional. So, kung gagamit ka po ng lupa, so, mga 3 sentimetro lang. O ibig sabihin,
mahigit siya na 1 pulgada, pero hindi po siya aabot ng 2 pulgada. Tapos ulitin lang po yung first, second, hanggang third layer, hanggang maabot po yung 1 metro na taas nung compost pile. At pag naipon na po siya, so ang conventional method po, meron pong inilalagay na tubo o kaya po yung kawayan sa gitna. So yun po ang purpose noon o ang para may labasan po ng hangin. So yun po kasi sabi nga yung conventional method po ay ang ginagawa sa kanya ay aerobic decomposition. So nangangailangan siya ng hangin. At pwede din po yung tubo or kawayan, pwede po, para mas mapabilis po yung air circulation sa kanya, pwede pong butasan yung buong bahagi or yung buong bahagi nung tubo or nung kawayan. Tapos, basain daw po yung compost pile na yung sakto lang na pagkakabasa. So, kailangan po hindi siya basang-basa kasi ang nangyayari po, nakakasagabal po siya para sa microbial activity. So, kung yun po ang nagiging problema kahit nga sa bulate, hindi siya pwedeng basang-basa kasi sabi nga, nalulunod daw si bulate. So, hindi rin po nakakatulong yung basang-basa. Yung sakto lang po. Na ibig sabihin, pag hinawakan mo siya, hindi dapat pag piniga mo, wala ka dapat mapiga na tubig. Ibig sabihin, wala dapat tumulo sa mga singit-singit ng daliri. And pag after 3 weeks po o pagkatapos ng 3 linggo, kailangan po siyang baliktarin para at least uniform po yung pagkakabulok nung substrate. Then ulitin po siya after 5 weeks. So medyo matagal po ang conventional method kasi pwede mo pong anihin yung compost 3 to 4 months o pakatapos ng 3 hanggang 4 na buwan. So yun po yan po yung una kong natutunan na composting nung college ako. So sunod po yung 14-day method of composting. Ibig sabihin pa lang doon sa 14-day 14-day, 14 lang na araw, pwede mo na siyang pakinabangan. So, kagaya din po nung conventional method, kailangan mo pumili ng area na flat, tapos syempre protected siya or naproprotektahan laban sa direktang init ng araw at syempre lakas ng ulan. Kagaya din po nung conventional method, kailangan mo pa din po ng lining. So ang lining po or sapin, ang purpose po nga niyan para hindi pasukin ng tubig o kaya hindi tumagas sa kanya yung so iwas kung may malapit man siya sa groundwater. So yun po ang ginagawa po sa kanya, gagawa po tayo ng parang shallow tank o mababaw na tangke. So yun po yung isa pa sa yung parang sa 14-day. Tapos yun po, ganun din, ipunin po yung plant and animal materials. Tapos tadtarin, ganun din po, yung pino, sabi nga at least 1 inch po yung lapad. Tapos paghaluin po siya ng maayos, so ang pagkakaiba po sa si conventional may layer, ito po si 14-day, wala po siyang layer kundi po siya ay chop-chop. Hindi po. Siya po ay thoroughly mixed. Ibig sabihin, haluin ng maayos. Hahaluin na siya. Hindi siya naka-layer kundi hahaluin siya. At ang nandito po na recommendation, dapat po ang ratio is 50-50. Ibig sabihin po, kung 100 or 100 na kilo ang gagamitin mo, 50 kilos niyan ay yung crop residue at 50 kilos naman yung tae ng hayop o yung sinasabing fresh manure. Tapos po, ipapile po siya into a heap. Ibig sabihin, tatambakin mo siya. At least daw po ay 1 meter by 1 meter by 1 meter. Ibig sabihin po,
Yung pong haba niya, yung size po nung hip, nung pagkakaipon po ay yung lapad, haba hanggang taas po ay lahat po sila ay 1 metro. Kaya siya po ay 1 cubic meter. So, takpan daw po yung tambak ng dahon ng saging o kaya po dahon ng yung ano yun? Ah, nakalimutan ko po yung Tagalog ng palapa, ng nyog, coconut leaves, or yung other suitable materials. Pwede nga po dyan yung jute sack o yun pong yung makapal na brown na sako na nakikita ko pang ginagamit minsan sa sa mga biik pag ibinebenta sa palengke. Tapos yun po, pag ito pong 14-day method ng composting, so dapat po sa ika-3 or ika-4 na araw niya, kailangan po ay siya po dapat ay uminit na. So, pag hindi daw po, dapat po yung init niya ay, sabi nga para sa thermophilic, ibig sabihin, nasa 45 degrees Celsius pataas, pero pag kulang pa po dyan, so paano po natin yung malalaman? So, pwede po tayong gumamit ng thermometer. At pag kulang po yun, kailangan po nating dagdagan ng tae ng hayop, pwedeng ipot ng manok. Then, on the same day po, doon mismo sa ika-3 or ika-4 na araw, balik na rin po para at least po maging uniforme or pantay po yung decomposition niya. Then, after po niyan, pakatapos po, kailangan pong baliktarin every 2 days, kada ikalawang araw para mas mabilis yung decomposition. At pag-abot po ng 14 days, pwede na po siyang anihin or i-harvest. So, yan po yung 14-day composting. So, ito naman pong basket composting, galing pa lang po sa basket, nai-imagine na po natin na may itsurang basket dyan. Actually po, ang ginagamit, yan po ay ginagawa na, yung practice na yan, sa plat or sa kama na ng taniman. So, ang kadalasan pong ginagamit dyan, yung mga farm wastes, o yung garden waste, o kaya yung mga leguminous leaves. So, yan po ay medyo nakabaon sa plat, sa garden plot. So, kailangan po malinis na si garden plot, alisin po yung mga kumbaga parang sagabal. So, kung ano man may mga bato, mga damo, alisin po. Pero syempre, yung mga damo na pwedeng pakinabangan para sa composting, pwede po natin siyang ipunin. And maghukay po hanggang 30 cm na lalim. Pag 30 cm, yan po ay isang ruler o isang 1 foot. And yun po, pag may hukay na po, yun po ay syempre po, saan ba ilalagay yung hukay na yun? Doon po doon po mismo sa plat. Naka-design po siya dyan. Parang doon mismo sa haba ng plat, kung ano man po yung rekomendasyon, kung ilan po yung gusto nyong hukay na para paglagyan po ng basket composting, pwede po yan. Nakadepende din po yung damage niyan, syempre doon sa planting distance na nung itatanim nyo. Tapos, sa gitna daw po ng created plots, measure holes with 30 cm diameter apart. So, ibig sabihin po, yung laki nung basket po, isang ruler din. So, yan po. Pag may nahukay na po kayo, na isang ruler yung lalim at may lapad na isang ruler din, so, pwede mo na po siyang lagyan ng tukod or stake. So, ang haba po ng stake ay 30 cm long or isang ruler din. Tapos, kailangan po uneven or ibig sabihin parang may pagitan. Kasi po, ang purpose kung bakit may pagitan, nung pagtusok niyan, hindi siya yung magkakatabi talaga, kundi parang may pagitan siya. Para po yan ay sa weaving o yung ano ba ang Tagalog ng weaving? Yung parang pagsasala. So, yun po ay
papaikot po siya doon. So hanggang sa magkaroon po ng barrier or harang yung hinukay mo, kasi doon mo po itatambak po yung mga nabanggit na substrate. Tapos po, pag nagawa mo na po yung parang basket doon sa gitna nung plat, so doon mo na po ilalagay yung mga basura na nabanggit. So pwede po doon ilagay yung mga leguminous leaves, mga ginamas nagamas na damo, mga napulot na mga dahon-dahon. So, o kung ano man pong available na basura galing po sa area. Then, dapat po yun ay punuin yung basket na ginawa. At may nasabi po dito na pwede siyang lagyan ng bulate, pero sabi nga po si bulate kailangan ilagay siya pag yun pong mga agricultural waste ay partially decomposed na, kasi baka mamatay pag sobrang init. So, pwede po siyang ilagay kung sakali man 3 buwan ang itatanim ninyo. So ibig sabihin may allowance pa kayo na 2 buwan. So pwede yung 1 buwan muna hayaan mo na siyang mabulok yung basura. Then after a month o pagkatapos ng 1 buwan saka na ilagay si bulate. Tapos yun po, habang nasa proseso siya ng decomposition, pwede ka na pong magtanim doon po sa paligid ng basket. Pero dapat po tandaan na dapat yung distansya galing doon sa basket, doon sa tataniman, kailangan po ang rekomendasyon po ay nasa 15 to 20 cm. Ibig sabihin, pwede siya kalahating ruler o mahigit sa kalahating ruler. Yan po ay ginagawa para po maiwasan na masunog po ang halaman, kasi habang nasa decomposition po siya, mainit po ang inilalabas niya or mainit pa siya. Then, yun po, kasabay ng decomposition ng basura, so kailangan pong alagaan na din yung itinanim. So, kailangan pong diligan. Tapos po, kung sa tingin po natin na kung sa tingin natin po ay bulok na talaga yung basura o yung substrate na inilagay natin doon sa ginawang parang basket, pwede pong doon na din ang pagdidilig. Tapos yun po, kailangan lang po isiguro na naka-mulch or may sapin po or protection po yung plat. Tapos po, kung titingnan, halimbawa 3 buwan yung tanim mo, so after 3 months na nakakapag-harvest ka na, so pwede na din pong i-harvest yung compost na inilagay nyo doon, prinoseso. Tapos, pwede din po siyang gamitin uli kasi hindi naman mabubulok niyan yung ginawa nyong basket. Pwede uli siyang tambakan para sa susunod naman po na pagtatanim. So, yan po. Sunod po ay chamber composting. So, pareho din pong proseso. Mag-iipon ka po ng mga plant materials and yung sa animal waste, tatadta rin. Tapos po, dun sa chamber pong yun, ilagay po sa bottom, sa pinakababa po yung animal manure. Tapos po, kung titingnan, parang may layer siya. First layer ay yung animal manure. Yung second layer po yung shredded o tinadtad na crop materials at didiligan po. Pwede din po dito sa paraan pong ito, pwede tayong gumamit ng compost activator o kaya yung sa concoction yung IMO, indigenous microorganism, o kaya po yung fermented plant juice pwede din pong gamitin. Tapos lagyan po uli siya ng manure, tapos shredded material, crop material, at diligan po. Tapos ulit-ulitin lang po yung procedure hanggang po mapuno yung chamber. Tapos allow decomposition process to proceed. So hayaan lang po natin siya. And diligan at baliktarin siya kada linggo. Tapos po, pag naamoy na natin na yung pinabulok natin na plant and animal waste ay medyo matamis-tamis na,
Tapos yung compost o yung pinabulok natin ay parang itsurang lupa na, then yun po ay palatandaan na pwede na natin siyang anihin. So yun po, anihin na, then saligsigin or salain para matanggal po yung mga buo-buong bahagi, o kaya kung hindi maiiwasan na malagyan ng mga maliliit na bato, then yun po, para matanggal po siya. So, yun po, air dry. So, air dry daw po, bawal po na direkta sa init ng araw. Tapos yung pong mga hindi pa talaga totally o buong nabulok, pwede po siyang ibalik uli doon sa chamber. Tapos po, isabay na lang po siya doon sa second batch ng composting. So, after air drying, isako na po yung compost. Tapos itago po siya sa tamang tamang storage area. Yung hindi nababasa, iwas din sa mga kontaminasyon o kung bawal din po siya mapahalo sa mga chemicals. So, yan po si farmstead compost production. Susunod po yung sa organic fertilizer naman. So, yun po ang sa organic fertilizer po. Ganun din po. Kailangan mong kolektahin yung mga crop residues, pero dapat hiwalay din siya sa animal manure. Saka, kailangan din po dito yung rice hull ash o yung naririnig ko yan sa Tagalog region, yung bualaw o sinunog na bualaw or ipa. Tapos yung carbonized rice hull or yung sinasabing CRH. Tapos yun po, ang ratio po na kailangan sundin dito is 3:1:1. Ibig sabihin po, 3 parts ng solid wastes, ng mga nakolektang crop residue, at syempre isang part po ng farm manure, ng animal manure, at isang part din po ng CRH o rice hull ash. So, yun po, paghalo-haluin, tapos basain po siya, tapos dapat po, bago siya, kumbaga parang na siguro po na nahalo siya ng maayos, then, pwede din pong gumamit ng mga microbial enhancer, so mga compost activator, pwede din po. So, yun po, kailangan po siyang takpan ng plastic. Then, monitor po yung moisture content niya, tapos yung temperatura niya. So, kailangan daw siyang i-check every 2 days, kada ikadalawang araw. So, ang moisture content, paano po mamomonitor? So, ibig sabihin po, kailangan mo lang siyang pigain. Hawakan, pigain, tapos pag may tubig na lumabas po sa mga singit-singit ng daliri, kailangan, ay ibig sabihin po niya napasobra yung tubig. Tapos po, sa temperatura naman, pwede pong gumamit ng thermometer, yung sa soil thermometer. O kaya, pwede din po yung fill method. So, alam na po natin yung pag fill method, ibig sabihin, pag sobrang init niya, alam naman natin yung halimbawa sa may lagnat, pag 40 degrees Celsius, sobrang init na niyan. Then after 2 weeks po, buksan po natin, kumbaga tanggalin natin yung inilagay natin na plastic, tapos pwede naman po natin baliktarin uli para masiguro nga na pantay-pantay ang pagkakabulok. Then, yun po, pag nakita po, naramdaman po natin or nakita natin sa soil thermometer na mataas masyado yung kanyang temperatura, pwede po natin siyang basain, then takpan uli. Tapos, another 2 weeks, yun po, baka po posible po yung compost ay mature na o malapit-lapit ng i-harvest. Ano daw ang palatandaan na mature na yung compost? So, pag ang kulay niya po, syempre, maitim na, wala nang amoy, wala na tayong naaamoy na bantot o lansa, tapos wala nang init na inilalabas, tapos yung compost, yung substrate po, yung mga ginamit po nating sangkap, wala na po siyang ganung itsura, kundi mukhang lupa, itsurang lupa. So, yun po. After po niyan, pag sinabing
pwede na nga po talagang anihin, anihin na po. Tapos, again po, air dry. Bakit po kailangan air dry? Siyempre po, kaya po natin ginagawa yung composting para maliban pa sa composting yung pag-produce ng organic fertilizer para makapagbigay ng dagdag na nutrient o sustansya para sa ating mga tanim. So pag siya po ay naibilad sa direktang init ng araw, ibig sabihin baka po yan ay sabi nga po yung mag-volatilize o ma-convert siya bilang gas at sumama na lang sa hangin. Hindi na siya magiging available para sa gamit ng tanim. So, maintain at least 30% moisture content. So, ibig sabihin, pag piniga mo siya, ang 30% na moisture content, pag piniga mo siya, walang tubig na labas sa singit-singit ng daliri, pero nabubuo mo yung piniga mong compost, then yun po ay ibig sabihin 30% na yung moisture content. Pero pag may lumabas pa na tubig, may tumulo, ibig sabihin sobra po yung tubig. So, nakakapadelay po o nakakasagabal po siya sa bilis ng pagkabulok. So, yun po, again, kailangan mo siyang saligsigin or tanggalin po yung mga buo-buong bahagi, tapos isako na, tapos, yun po, itago sa malamig at tuyong lugar. Ibig sabihin, bawal po yung mauulanan siya, direktang masisikatan ng araw o anumang mga posibleng kontaminasyon. So, yun po. Reminder lang po para sa paggamit ng mga substrate o mga waste o basura galing so kailangan pong isiguro yun pong segregation, paghihiwalay doon po sa mga hindi kinakailangan na basura na posibleng magdala ng toxic or contaminants para po sa ating mga compost material. So, ano po yung mga posibleng dyan, yung mga hindi maiwasan na nakahalo, yung mga basag na bote, battery, plastic. Siyempre, kung may mga medyo sa tingin po natin ay hindi na safe na mga bagay-bagay, so kailangan po nating alisin. So, yun po. Sunod po yung vermicompost. So, ang vermicompost, alam ko po yan ay common na sa inyo. So, sa vermicompost po, ibig sabihin, gagamit po tayo niya ng bulate. Alam po natin yung mga ginagamit na dyan, yung agricultural waste or farm waste. At syempre, yung mga agro-industrial waste, kagaya ng mga rice hull. So, pwede po siyang gamitin kasi gagamit din po siya ng ibang So, kailangan po mag-undergo ng waste segregation. Tapos, wag pong idamay sa mga pabubulukin sa vermicomposting yung mga karne, mga milk products, mga maaanghang o kaya medyo maaasim na mga pagkain kasi po nakaka-attract or nakaka-attract po ng mga insekto na pwede pong magdala ng mga peste o kagaya po ng langaw. Tapos, syempre po, yung hindi kaaya-ayang amoy. Tapos, nakaka-apekto syempre sa quality ng compost. Then, una pong hakbang, pag yun po ay naipon na po ang vermicomposting po, siya po yung sumusunod doon din sa CN ratio na sinasabi. Ibig sabihin, kailangan yun yung may mataas na carbon at may mataas na nitrogeno. So, yun po ay pag pinaghalo-halo, kasi kailangan muna yung mga plant substrate po ay i-chop-chop. Tapos yun po ay kasama din po yung tae ng hayop. So, yun po ay mag-undergo o dadaan ng thermophilic stage. Ibig sabihin po, yun po ay dadaan dun ang magbubulok muna sa kanya partially, ay yun po mga bakterya. So, yan po. Pero bago po siya, alam ko po na sa vermicomposting, may mga improvised po kayo na mga vermi beans o kaya konkreto na vermi beans.
So yun po doon yun itinatambak. Yung iba naman po na kung ang flooring niya ay lupa, so okay po na lagyan po natin siya ng sapin na plastic para po maiwasan na tumakas kung sakali, alam lagyan na natin ng bulate, tumakas siya kasi yung bulate po, yung African night crawler ay pag wala na siya makain, yan po ay naghahanap ng malilipatan. So baka pag dumating na mag-harvest na tayo, wala din tayo ma-harvest na bulate. So yun po, may takip, tapos po hahayaan po natin siya para sa 2 to 4 weeks na mag-undergo po ng thermophilic na decomposition. So ibig sabihin pwede po na yung init ay hayaan natin ng 50 degrees Celsius to 70 degrees Celsius. Sabi nga po, the higher the temperature, the faster is the decomposition. So for 1 month lang po yan, 2 to 4 weeks. After po nyan, pag partially decomposed na po siya, then saka po natin ilalagay na yung bulate. So, yun po. Pag may bulate na po, ibig sabihin, aerobic decomposition na po siya. So, kailangan po ma-maintain niya yung moisture content na 50 to 80%. So, yun po. Pag medyo, kung gagamitan po natin siya nung pH, iti-test po natin yung pH niya, pwede po natin siyang dagdagan ng crushed o yung dinurog na eggshell. Yun po, kailangan lang po bantayan yung vermibase na wala siyang mga pakalat-kalat na mga peste, yun pong mga uod-uod, walang daga sa paligid, hindi siya napapasok ng ibon, ng manok, actually pati po yung mga baboy, so dapat wala po yan. So yun po, iwasan daw pong magdagdag ng mga fresh materials kasi kumbaga parang meron na siyang bulate tapos lalagyan mo pa. So pwede maliban po doon sa mag-attract pa siya ng mga peste, baka tumaas na naman yung temperatura niya. So kailangan po iwasan yun. So after a month uli, ibig sabihin naabot siya ng dalawang buwan. So harvest na po, anihin na po yung vermicompost o kaya vermicast. Ibig sabihin, pure na po na tain ng mga bulate yung ating mga harvest. Ano ang palatandaan po niyan? Pag maitim na po, yung mukhang lupa or itsurang lupa na nga, yung mga substrate, hindi na nga natin siya masasabing substrate, kundi ano na po talaga siya, tain na siya ng bulate. At malambot na talaga pag hinawakan siya ng kamay, malambot na siya, then yun po, pwede na nating anihin muna si bulate, tapos saka na natin kunin po yung nabulok na substrate, tapos po kailangan saligsigin kasi minsan may mga nakakasama pong maliliit na itlog. Then yun po, yung vermicast, pwede na po nating i-air dry, 30% moisture po. So, ang pansaligsig po sa kanya, after po air dry, yung isasaligsig na. So, para nga po ma-recover pa yung mga itlog at mga maliliit na bulate. At syempre, matanggal po yung mga hindi pa fully decomposed na material. So, may rekomendasyon po na 3 mm yung butas nung screen. So, yun po. Pag okay na, then, ilagay na po sa sako. Yun pong vermicast. So, yan po. Sa organic fertilizer, produce organic fertilizer po, may mga may mga nai-introduce pa na mga bagong pamamaraan para sa paggawa po ng pataba. So, maliban po doon sa vermicast or vermicompost na sinasabi, pwede po natin siyang gawing tea or tsaa. Pero tsaa po hindi para sa atin, kundi po para sa halaman. So, ang vermicompost tea is a water extract of vermicompost. Ibig sabihin, parang pipigain natin yung anong meron doon sa vermicast or vermicompost. So, yan po actually, ang dami,
maliban po doon sa personal na experience, marami pong nagsasabi na maganda talaga, effective po ang vermi tea. So, napakadali po ng paraan niya. So, yan po, yung vermicompost daw po, 1 kilong vermicompost, ihahalo mo siya sa 30 liters ng tubig na may kalahating kilo ng asukal. So, ibababad mo sila yung 1 kilo ng vermicast sa 30 liter ng tubig na may asukal. Ibababad mo sila ng 1 araw o 24 hours. Tapos, kailangan lang po may aerator yan. Tapos, para po masiguro yung aerobic condition at ma-extract po yung mga microorganism na nandun. So, yun po, after 24 hours, pwede na po siyang gamitin. So, yung vermicompost tea. So, ano po yung mga other organic fertilizer na sinasabi? Yun po yung nakikilala ko na ngayon na ginagamit ng mga farm school at ginagamit din during assessment yung paggawa po ng bokashi. So, si bokashi po ay mas ginagamit siya or mas, kumbaga parang sa pag-aaral po sa kanya, dinideklara po siya as organic fertilizer. At mas mabilis din lang po siyang gawin. So, ang mga materyales po na kakailanganin para sa paggawa ng bokashi, so yung mga pangunahing material po, edi syempre dapat may mataas sa carbon at may mataas sa nitroheno. So, yung mga mataas po sa carbon, kasama po dito si rice bran o yung darak, yung rice hull po o yung ipa, yung dayami, yung tinadtad na puno ng mais, o kaya po yung shredded, o kaya yung tinadtad po na puno ng yung mga yung tira-tira galing sa tubo. At pwede din po dito yung sawdust. So, sa mataas naman po sa nitrogen, nandito po si soybean meal, si copra meal, si bean husk, si fish meal, bone meal, duckweed or asola. Pwede pong gamitin din si ipil-ipil or kakawati leaves o yung madre cacao po na sinasabi. At syempre po si animal manure o yung tae ng hayop. So, yun po, mataas sa carbon, mataas sa nitrogen. At ang dagdag pa po dito sa mga sangkap, nandito po si indigenous microorganism o yung IMO sa molasses. So, 1 to 5% to the water volume. So, yun po. At syempre, tubig po. So, ang common po na ginagamit, halimbawa po sa amin, sa test na madalas po namin pinagagawa sa mga estudyante namin ay yung common na paborito daw na sangkap sa paggawa ng bokashi. Yung aerobic bokashi ay yun pong pinaghalo-halong sangkap na halimbawa po, dito kasi may pwede po ninyo itong itry o subukan yung 20 kilos daw po ng darak 3 o yung magaspang. Tapos 20 kilos na CRH. So, yun pong CRH po ha. So, ang pagkakaiba po kasi ng CRH doon sa rice hull ash, edi yung rice hull ash ay sinunog, nadudurog siya, samantalang si CRH po ay inuling. Ibig sabihin, kung ang itsura ng ipa ay mahaba, ganun din dapat ang itsura niya. Ibig sabihin, buo-buo pa yung ipa. Tapos, pwede pong kasama po doon sa sangkap, yun pong 10 kilo ng ipot ng manok. Kung meron po kayong, yung nauuso po ngayon na rabbitry, so kung may mga tae po kayo ng sa rabbit, pwede din po. And kailangan po ng 400 ml na IMO, ibig sabihin, kung ang kalahating litro ay 500, ibig sabihin, bawasan lang po natin ng 100. Then, yun po, another sangkap is 400 ml na molasses.
Tapos po kailangan niya ng 20 liters of water o yung tubig. So ang paraan po, paghaluin po muna yung 400 ml ng IMO at ng molasses sa 40 liters ng tubig. Pag nahalo na po, kailangan din pong nakahanda na rin yung CRH, yung DARAC, tapos yung animal manure. Tapos parang maghahalo lang po ng simento. So, ididilig mo po yung pinaghalong IMO sa molasses doon sa tubig. Ididilig lang po doon sa 3 sangkap na yun. Haluin ng mabuti. Tapos po, i-check yung moisture content niya. Ang rekomendasyon po ay 30 to 40%. So, kagaya po na nabanggit, dapat walang lumabas na tubig sa singit ng daliri, pero nabuo mo yung pinaghalo-halong sangkap. So, syempre, kung lumampas po dyan, pwede naman pong dagdagan uli kasi hindi naman siya pwedeng patuyuin. Kailangan po siya dagdagan na lang kung napasobra yung dilig. Then, pag okay na po yung moisture content niya, takpan po yung pinaghalo-halong sangkap. Pwede po ng plastic, pwede din po nung jute sack na sinasabi. At yun po, i-ferment o iburo ng 1 linggo. So, saan po siya dapat ginawa? Siyempre po doon po sa hindi nasisikatan ng araw, hindi po siya nauulanan. So, ibig sabihin po dapat po doon sa shed area. So, yung may bubong. So, yan po. Then, paano po natin malalaman na okay po yung ating fermentation, yung pagbuburo? So, kailangan po i-monitor natin yung temperature niya. So, pag umabot po ng 50 degrees Celsius or lampas dyan, bawal po yan. So, kailangan i-monitor natin ng maayos para hindi po siya lumampas sa 50 degrees Celsius. So, pwede po natin siyang i-check after 3 days o kaya So, after 3 days po, pwede natin siyang i-check kasi 1 linggo lang naman po yan. Pagkatapos po ng 1 linggo, tingnan po natin kung pwede na natin po siyang anihin. Ano po ang palatandaan na pwede na po siyang anihin? So, mapaamoy po natin na medyo parang sinasabi po na sweet sour. Ibig sabihin, matamis siya na may asim ang amoy. Tapos yung temperature niya po ay stable na, hindi na tumataas. Tapos po, pag okay na, may ganun na siyang palatandaan, air dry na po ang gagawin sa kanya, air dry. Tapos, ilagay na sa sako. So, ang aerobic bokashi po ay pwede po siyang itago for 6 months. Basta po maisiguro natin na maayos po yung pagkakatago sa kanya. Ibig sabihin, kung nakasako siya, maayos po yung pagkakatali ng sako. At dapat po, kung siya ay fully, maayos yung fermentation sa kanya, hindi na siya uminit pa ng uminit. So, yun po kasi minsan may nangyayari na na-harvest siya na siguro hindi dumaan sa tamang proseso ng pagbuburo o hindi na-monitor yung temperatura niya. Pag na-harvest na po siya, yun, umiinit pa. So, hindi po dapat ganon. So, yun po. Kung titingnan po, pag bokashi po ang ginawa, medyo tipid po yung magiging gastos. So, magkano yung kilo ng darak? Magkano ba yung kilo ng CRH? Magkano yung kilo ng ipot? May mga lugar po na mahal ang ipot, pero may mga lugar na murang-mura ang ipot. Halimbawa, yung 1 sako nga na ipot, pwedeng 40 pesos lang. Pero sa mga lugar na malayo, sa mga poultry area, edi baka mahal. So,
Yung IMO po, murang-mura lang yan. Pwede ngang libre kasi kung sarili mong gawa. Yung molasses po, yun. Medyo dahil ngayon sa panahon na madami ng plantito-plantita, medyo nagmamahal na yung molasses. Pero tipid pa rin po. Kasi kung i-compute mo siya, ang layo pa rin niya doon sa mga synthetic na fertilizer. So, yun po. Anong gamit ni Bokashi? So, soil fertilizer daw po siya, composting agent, treatment of kitchen garbage, at key ingredient po siya para sa mud balls, para yung ginagawa pong ano ba yung mga parang bola-bola na inilalagay po sa mga fish pond. Tapos sa mga ilog or sapa para po masiguro po yung matreat po yung pollution sa Then treatment of manure. So ibig sabihin yan po ay malawak po ang gamit ng Bokashi. So meron po mga fortified compost fertilizer na sinasabi. Ano ba yung fortified compost fertilizer? Ibig sabihin lang po ng fortified, mas in-enhance or mas pinaganda lalo yung bisa nung pataba. Ibig sabihin kung sa pagkain natin mas pinasarap. So ano po yung mga materyales? So ganun din po yung mga agricultural waste. So ang pwede po ditong subukan yung 100 kilo na tinadtad na farm waste. Then 30 liter na IMO solution, ibig sabihin 1 liter daw po na IMO sa 29 liter na tubig. Kaya siya 30 liter na IMO solution. 100 kilos na lupa, 15 liters na fish amino acid solution, ibig sabihin 500 ml na FAA at 14.5 liter na tubig. 100 kilos na nabulok ng animal manure or tain ng hayop. Tapos po may 15 liter na fish amino acid, calphos, fermented fruit juice solution. So, ang ano po dito ay 300 ml na FAA per 100 ml. Tapos 100 ml na calphos, 100 ml na FFJ, at 14.5 liter sa 14.5 liter of water. So, yun po. Tapos yun po, iipunin lang po yung mga basura, tapos diligan po siya ng 30 liter na IMO solution. After 3 days po, idagdag na po yung 100 kilos na lupa, tapos diligan po siya ng 15 liters na FAA solution. Maghintay po ng mga 3 araw, tapos po dagdagan uli ng 100 kilos na decomposed animal manure. And diligan naman siya ng 15 liter ng FAA calphos FFJ solution. Maghintay po uli ng 3 araw. Tapos ulitin lang po yung step 5, yung pagdagdag po ng manure every day for 12 days. So, kung hindi na daw po mainit yung temperatura, kasi yung duration po na yan ay nabubulok, umiinit. Ngayon po, pag bumaba na yung temperatura, o kaya naging stable na, then yun po ay ibig sabihin siya po ay pwede nang gamitin. So, ang requirement po sa moisture content niya ay 30 to 40%. So, yung fortified organic fertilizer naman po, so nandito po mga materyales. So, 100 kilos na rice bran, yung Darak 2, kagaya po nung nauna sa organic sa compost, yun pong 30 liter na IMO solution, then 200 kilos na decomposed na animal manure, 30 liter na FAA solution, tapos 100 kilos na lupa, 30 liters na fish amino acid FFJ calphos solution, at 100 ml po na calphos. Tapos, yun po, 15 liter FAA, FFJ solution.
tapos 100 kilos po na CRH, 100 kilos po na Vermicast, 30 liter po na IMO FAA solution. So, madami po siya. So, choice nyo pa din po kung susubukan, pero wala naman pong masama. Basta may mga available lang po kayong concoction. So, madali na lang po siya at yung Vermicast available din. Yung Darak kung available din. So, kung lahat po siya available at madali lang po yung pagkuha sa kanya, so pwede po nating itry itong fortified organic fertilizer. So, ganun din po, ipapile din po siya. So, ipile yung 100 kilos ng Darak 2, tapos didiligan po siya ng 30 liter na IMO solution. Hintay ka po ng 3 araw bago mo siya dagdagan ng 200 kilos na decomposed animal manure at diligan po uli siya ng 30 liter ng FAA solution. Tapos hintay ka naman po ng 3 araw. Tapos saka mo po dadagdagan ng 100 kilos ng lupa at sa bawat pagdagdag po ng isang sangkap may pagdilig po. So, didiligan naman siya ng 30 liter na FAA, FFJ, Calfo solution. Hintay naman po ng 3 araw. Tapos po, didiligan po siya ng 15 liter na FAA at FFJ solution or FFJ solution for 5 days. So, didiligan po siya sa loob ng 5 araw. Then, after po ng 5 araw, dagdagan naman po uli natin ng 100 kilos na CRH. Tapos, diligan po ng 30 liter na FAA solution. At patungan uli po ng 100 kilos ng Darak 2 and water with 30. So, parang iuulit lang po natin, dagdagan uli siya ng 30 liter na IMO solution. Tapos, hintayin po natin ng 3 araw bago dagdagan uli ng 100 kilos na Vermicast. Tapos, didiligan sa bawat dagdag, may dilig. Then, another 3 days na paghihintay, pwede na po siyang gamitin. So, medyo madami po siyang procedure. So, yun po, kung pag nagkataon po, pwede din po itong ibahagi yung procedure na ito. So, yun po yung ating mga proseso po ng paggagawa ng organic fertilizer o yung kaya compost po. So, sana po ay may natutunan tayo sa producer organic fertilizer. So, kung may mga interesado man po na itry or subukan po yung mga nabanggit na fortified, so pwede naman pong ipaabot sa ating ATI representative. So, yun po. Salamat po. So, dito po nagtatapos ang ating talakayan sa produce organic fertilizer. Sana po hindi lang po kayo natuto, kundi po nagkaroon kayo ng interest na subukan po yung mga naibigay na mga composting method na pwede ka makapagbuo din ng sariling pataba para sa inyong mga tanim. So, yan po. Salamat at sa muli pong pagsasama. Magandang umaga po uli. Yan, maraming salamat Ma'am Emily ng TESDA R5 para sa pagkumpleto ng ating talakayan regarding sa producing organic fertilizer. Ayan mga farmer enrollees, marami naman po ang dagdag halaman and ang ating nakuha. Okay? Bukas ay pagpapatuloy natin ang talakayan, pero bago na po ang ating paksa na pag-uusapan ang producing organic concoction and extracts. Okay, so napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PLGU ng Camarines Norte, OPAG, at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IAS, Ma'am Prime, and nakasama po din natin sa technical side si Kuya Chan, at syempre si Ma'am Joy, ang ating admin staff sa IAS. Okay?
So maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas sa araw ng Sabado, 9 to 10 ng umaga po tayo. Same station. Dito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Just mabalos po.